Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Makakaibat na po via Zoom ang satuyang Vice President for Legislative Affairs of the Alliance for the Family Foundation, Attorney Joel Arzaga. Marahay na pagkahapon, Attorney Joel. Welcome sa programang Usapang Pamilya with Jen, Kuya Mike, and Kuya A. Magandang hapon, Attorney Joel. Tagalog Magandang tayo hapon. ngayon. Tagalog tayo ngayon. Oo nga. Ayan. Magandang hapon Ate Mike, po. At sa lahat ng ating mga nakikinig sa DZGP. Thank you so much, Sir Joel, for your time. Tawag dito, isang kagalakan Oo. na makasama natin si Attorney ngayong hapon na to para dito sa sinasabi nating absolute divorce bill. Yes, na Kuya nangyayari. A. And ngayong hapon, kasama natin si Attorney Alzaga at makikita rin ngayon ni Attorney ang perfect Mount Mayon sa likod mo, Kuya A. Yes. Although picture lang yan, Attorney. Welcome to Legazpi City. Oo, welcome po sa Kabikulan. Okay. Attorney, Salamat sa pag-imbita. Sana makapunta tayo dyan yes. pagkatapos nitong pandemic na ito. Opo, Yes. oo. Unang-una sa lahat, Attorney, ano po ang mga posibleng epekto ng divorce bill sa pamilya? Ano po ang pwedeng maging epekto nito sakali na maging batas ito? Okay. So siguro bago natin pag-usapan yan, Kuya Mike, Kuya A, siguro magandang linawin natin kung ano yung status pa ng absolute divorce bill sa ating bansa. Yes. So very quickly lang, kahapon mayroon ng nakakalungkot na pangyayari at ito ay yung pagpasa ng absolute divorce bill sa komite. Yung komite ito ay tinatawag na Committee on Population and Family Relations. So anong ibig sabihin yan? Itong komite na ito na kinabibilangan ng 17 mga mambabatas, ang balita natin ay unanimously pinagbotohan nila upang ipasa ito. Ang ibig sabihin nito, yung panukalang batas ay handa na para ipresenta nila at pagdebatihan sa plenaryo kung saan boboto ang kabuuan ng mababang kapulungan. So kung doon sa komite ay 17 lamang, dito sa plenaryo mahigit 200 na mga kongresista ang boboto. At pagkatapos niyan, dadaan pa ito sa Senado, pagdedebatihan pa, pag-uusapan pa bago ipresenta sa Pangulo. Siguro maganda na ipahiwatig sa ating mga nakikinig na nakakalungkot nga ito, ngunit hindi tayo dapat mabahala. Dahil mahaba pa ang labanan at hindi tayo susuko para pigilan itong panukalang batas na ito. Ngunit kailangan na maging alerto at makiisa tayo sa pagpigil dahil, kagaya nga ng sabi ninyo, ay mayroong mga epekto ito sa ating pamilya at epekto ito sa ating komunidad o sa ating society, sa ating mga Pilipino. So ano ba yung mga implikasyon ng divorce sa atin? Una, ang isa sa mga mahalagang implikasyon nito ay pinahihina nito ang institusyon ng kasal. Mahalaga na malaman natin na para sa ating mga Pilipino, ayon sa ating saligang batas, ang institusyon ng kasal at ang pamilya ay sagrado. At ayon sa ating saligang batas, ito ay dapat palakasin, pagtibayin at protektahan ng Estado. At tayo bilang mga mamamayang Pilipino, kasama tayo dito sa obligasyon na ito na protektahan at kasal, lalo na yung katangian nito na pagiging permanente na sa pagitan ng isang babae at lalaki at para sa pagpupundar ng pamilya. Alam niyo ho, yung karanasan ng ibang mga bansa na mayroong divorce sa kanilang mga bansa ay dumadami yung mga kasal na napapawalang visa. Kung merong divorce bill sa atin, mapapadali yung pagpapawalang visa sa kasal at dadami ang magnanais na magpawalang visa ng kanilang kasal. Ano yung epekto nito? Kung mawala yung pagiging permanente ng kasal,
manganganib ang pagiging buo ng pamilya. At yung pinaka nakakatakot at malungkot ay na epekto nito ay yung pagsira sa pagiging buo ng pamilya. Pangalawang epekto, alam nyo, kanina nakikinig ako sa inyong pag-uusap, kahit hindi ko maintindihan, narinig ko na may nag-mention tungkol sa mga anak. At totoo yun, dahil ang pinaka maapektuhan dito ay yung mga anak. Napakaraming pag-aaral na ang nagpapakita ng mga masasamang epekto ng divorce sa mga bata o dun sa mga anak na nakasaksi ng paghihiwalay ng kanilang mga magulang. Ayon sa mga pag-aaral na ito, yung mga bata daw na iyon na nakakasaksi ng paghihiwalay ng kanilang mga magulang, naapektuhan lahat mula sa kanilang pag-aaral, sa kanilang pisikal at mental na kalusugan, at tumataas din yung posibilidad na sila ay malulong sa masasamang bisyo katulad ng paggamit ng droga, pag-inom at paggawa ng krimen. Madaling makita kung bakit itong mga epekto na ito ay posible para sa mga bata dahil kung imbis na dalawa na kanilang magulang ang gumagabay at nagtuturo sa kanila dahil sa divorce, karaniwan ay iisa na lamang, either yung nanay na lamang o yung tatay na lamang, o minsan ay wala pa. So, pwede nating pag-usapan ito yung mga epekto ng divorce ng mga anak dahil hindi lamang yung edukasyon, kasama din dyan yung pagiging exposed sa kahirapan. Isang epekto nito ay yung pamilya na dumadaan sa diborsyo ay nagiging exposed sa kahirapan dahil alam nyo, magastos yung divorce. Alam natin ito sa karanasan ng ibang mga bansa, yung yumayaman lang dyan, yung mga abogado. At ang nangyayari, hindi ba kung normally dalawa yung magsusuporta sa mga anak, ngayon dahil sa divorce, yung suporta nahahati. At yung minsan yung mga magulang, dahil hindi na nila kasama sa bahay, dahil hindi na nila nakakausap, ay minsan nakakalimutan na rin yung kanilang obligasyon na suportahan yung pinansyal yung kanilang mga anak. Meron ding pag-aaral na sinasabi na yung mga anak ng divorce, 17% na lang sa kanila yung nagpapanatili ng kanilang relasyon sa kanilang mga tatay. So napakalungkot dahil nawawalan sila ng mabuting ehemplo kung paano maging isang mabuting mamamayan, mabuting ama at mabuting asawa. So ano pa yung ibang implication? Imagine niyo yung mga bata, nakikita nila yung kanilang dating buong pamilya na unti-unti ay nasisira. So ito ay nag-iiwan ng permanenteng sugat sa kanila. At ayon sa mga pag-aaral, itong mga batang ito ay nagkakaroon ng anxiety, depression, galit, nagagalit sila sa kanilang mga magulang o nagagalit sila sa kanilang mga sarili dahil maaari nilang isipin na naghiwalay ang aking mga magulang dahil sa akin. At meron silang mga pagsisisi. At marami sa kanila ang nangailangan ng psychological health at naging exposed sa iba't ibang mga mental health problems. At siguro isa na lang yung isa pang epekto nito, 80% daw ng mga kabataan na nakaranas ng divorce ng kanilang mga magulang ang takot din na kung sila ay mag-asawa, ito rin ay mauuwi sa isang masakit at malungkot na paghihiwalay. At 40% sa kanila ang talagang natutuloy sa hiwalayan ang kanilang pag-aasawa. So nakikita natin dito na yung epekto ng divorce ay hindi lamang sa mag-asawa, kundi lalong-lalo na sa mga anak. Sila talaga yung pinaka-agrabyado, yung pinaka-nakakaawa na kumbaga naapektuhan dahil sa divorce. Attorney, nag-text po si Sir Henry Maceda. Sabi niya, ano daw po yung mga salient points ng divorce bill na ito? Well, sa divorce bill kasi na ito, ang pinaka nakakabahala ay yung pag-i-introduce nila o yung pag-include nila ng mga
no-fault clause sa divorce, kung saan ina-adopt ng absolute divorce bill na ito yung tinatawag nating mga grounds kagaya ng irreconcilable differences na kinuha mula sa mga divorce bills o divorce laws galing sa ibang mga jurisdiction. So ano ang epekto nito? Ang epekto nito ay mapapadali at mapapabilis yung pagkuha ng divorce dahil maaari nilang ipresenta sa korte, sabihin nila na ang kanilang kasal ay irreparable na, hindi na ito maayos dahil mayroong irreconcilable differences yung mag-asawa. Napakadaling sabihin ito, napakadaling patunayan sa husgado, kaya mapapabilis yung pagpapawalang bisa sa kasal. So yan yung isa sa mga salient points na nakikita ko sa absolute divorce bill na ito, na kung pumasa ay talagang maapektuhan yung ating institusyon ng kasal. So siguro isa ding pagkakaiba nitong divorce bill sa mga ibang batas na mayroon tayo ngayon, ang kaibahan ng divorce ay talagang pinuputol nito ang ugnayan sa pagitan ng lalaki at ng babae na ikinasal. So yan yung ilan sa mga salient points natin sa absolute divorce bill. Anong mga pag-aaral, attorney, ang nagiging basehan ng mga ganitong bill sa Kongreso? Well, Jenny, yung itong mga bills na ito, kadalasan ay ipinapattern ito sa mga divorce bills na mayroon na sa ibang bansa. So yung iba dyan, kinukuha yung ibang mga grounds, kagaya ng nabanggit ko kanina, yung irreconcilable differences, Okay. at ina-adopt ito o inilalagay dun sa panukalang batas. Itong mga bills na ito, bago ito pinagbotohan ng komite kahapon, ito ay dumaan din sa mga public consultations, Okay. kung saan yung iba't ibang mga stakeholders o iba't ibang mga grupo sa ating society ay inimbitahan ng Kongreso upang magsalita, upang magpahayag ng kanilang mga saloobin tungkol sa posibilidad ng pagkakaroon ng divorce dito sa Pilipinas. So, yun yung mga nagiging basis nila. Yung iba doon sa mga iniimbitahan na yun, nagpapadala ng kanilang mga research, ng kanilang mga position papers, kung saan ginagamit ito bilang basihan din ng ating mga mambabatas sa paggawa nitong panukalang batas na ito. Okay. Attorney, kung kontra po tayo sa divorce bill na ito, ano po ang mga pwede nating gawin? Thank you, Kuya Isa, iyong katanungan. Ako, tayong mga mamamayan, madami tayong pwedeng gawin. Para sa akin, yung unang-una nating pwedeng gawin ay pag-usapan natin itong panukalang batas na ito sa ating mga pamilya, sa ating mga katrabaho, at ating alamin kung ano ba talaga itong divorce na ito. At higit pa, alamin natin kung gaano kahalaga sa atin ang kasal at pamilya. Mainam din na tayo ay magsaliksik at magnilay sa kahalagahan ng kasal sa atin bilang isang bansa. Tapos siguro kung madami tayong interesado na pigilan ito, labanan ito, maganda rin na tayo ay magsama-sama at sumulat sa ating mga mambabatas at ipadala ito sa kanila, dahil alalahanin natin itong mga congressman at congresswoman natin na ito, sila yung mga boboto sa panukalang batas na ito at mahalaga na alam nila kung ano ang ating mga saloobin. So siguro isang letter o signature campaign na maaari nating ipaabot sa ating mga mambabatas. At pangatlo, dahil alam ko madami sa atin dito sa DZGB ang mga may pananampalataya, huwag din natin kalimutang isama ito sa ating mga panalangin. Yan na. Okay. Attorney, ano po ang reaction yun sa parang may stand si President Duterte na parang kontra daw siya sa divorce bill?
Salamat, Kuya Mike. So, yun nga si ating President Duterte, throughout his tenure sa kanyang pagiging Pangulo, ay mukhang consistent siya. At ang kanyang mga kaalyado na against siya sa divorce. So ako, bilang isang mamamayang Pilipino, ako'y natutuwa dito sa stand na ito ng ating Pangulo. Dahil alam natin na may mga pagkukulang siya, pero at least dun sa isang bagay na mahalaga para sa akin at para sa atin, yung kasal at yung pamilya ay consistent siya na ayaw niya yung divorce. At ang maganda dito, dahil ayaw ng Pangulo ng divorce, yung kanyang mga kaalyado sa Senado at sa mababang kapulungan ay hindi rin ganun ka-aggressive o ka-agresibo sa pagsusulong dito sa divorce bill na ito. So kung may isang magandang naidulot ang ating Pangulo sa kanyang paglilingkod bilang ating presidente, ito yon, yung kanyang stand against divorce. Okay. Attorney, sa dinami-dami ng issue natin ngayon na kinakaharap sa loob ng pamilya, sa tingin niyo po ba, mas kailangan ba ngayon ang divorce bill kaysa sa ibang mga pangangailangan? Nako, Jenny, thank you sa pag-raise mo niyang punto na yan. Dahil tama ka, napakadaming problema na dapat harapin ng ating sambayanan, na dapat harapin ng ating pamilya, at ang divorce ay isang bagay na hindi dapat tinatalakay sa mga panahong ito. Sa mga ganitong panahon na kung saan madami ang namamatay, madami ang nagugutom, madami ang nawawalan ng trabaho, at wala tayong kasiguruhan kung kailan magiging normal ang mga bagay-bagay o yung ating pamumuhay, ay bakit pa natin mas pahihirapan ang ating sitwasyon at mag-i-introduce tayo ng divorce bill. Imagine nyo na lang kung biglang pumasa ito at nandito pa tayo sa pandemya, yung pamilya na nagugutom na nga, nahihirapan na nga, ngayon maghihiwalay pa yung mag-asawa. So talagang masasabi nating hindi maganda yung timing ng pagsusulong ng panukalang batas na ito. At siguro maganda na rin i-mention natin na talagang itong panukalang batas na ito ay hindi dapat prioridad ng ating Kongreso. At masasabi din naman natin na ito talaga ay hindi nila agresibong isusulong dahil nga mas madaming problema pa ang dapat unahin at bigyang aksyon ng ating mga mambabatas. Okay. Attorney, paano naman daw po yung mga physically abused na mga asawa, whether babae or lalaki? Paano naman daw po sila? Kasi isa din to sa point kung bakit may absolute divorce bill. Paano po? Ano pong sagot po ba talaga itong divorce bill na ito para sa mga battered wife? Opo. Thank you po, Kuya Mike, sa inyong katanungan. Unang-una, kailangan nating sabihin na tayo ay nakikiisa doon sa mga kababaihan o sabi mo nga, pati mga kalalakihan na biktima ng domestic violence. Ngunit, hindi divorce ang sagot para mawala itong domestic violence o hindi kaya ay magkaroon ng remedyo dito sa domestic violence na ito. Kahit walang divorce, Kuya Mike, Kuya A at Jenny, marami na tayong batas na kumbaga nag-solve o maaaring puntahan nitong mga biktima ng domestic violence. Halimbawa, para sa mga kababaihan, doon sa mga binugbog ng kanilang mga asawa, meron tayong batas na tinatawag na Violence Against Women and Children. So sa pamagitan noon, madaling-madali silang makakuha ng protection order mula sa korte. Meron din naman tayong revised penal code o yung criminal law natin kung saan may mga kaso na pwede tayong ihain dun sa mga gumawa nitong mga pang-aabuso na ito. So kumbaga, Kuya Mike, Kuya A at Jenny, mayroon ng solusyon para sa mga bagay na iyan, at ang pagputol at pagsira sa kasal at
sira sa pamilya ay hindi isang solusyon. Dahil kung mayroong divorce, ang nangyayari, sabi nga natin kanina, yung ugnayan ng mag-asawa ay tuluyan ng nawawala at yung pagiging buo ng pamilya ay nasisira. At nawawala din yung posibilidad ng pagkakaayos o pagkakasundo muli ng mag-asawa. So, hindi natin sisirain yung buong bahay dahil lamang may isang parte na inaanay. Okay, may sabi nung texter natin, attorney, baka daw itong bill na ito ay parang personal lang na kagustuhan ng mga congressman kasi parang may nalaman daw siya na isang kung na talagang very interested dito. Hindi rin po natin masasabi na ganoon, ngunit hindi rin natin maaalis yung ganoong posibilidad na may personal na interes yung mga kongresista sa pagsusulong ng panukalang batas na ito. Ngunit sa ngayon ho, ako po ay wala akong sapat na datos o saliksik upang makasagot dun sa katanungan na iyon. Okay. Okay. Attorney, magbabalik po tayo, no? Bibigay muna tayo ng oras para sa ating mga sponsors ngayong hapon na to. Mga paratabay, si Attorney Noel Arzaga, babalik po kita sa pagpapanagos kaning absolute divorce bill. Okay. Sige, balikan natin si Attorney Joel Arzaga. Okay, kasama pa rin siya natin sa Zoom. Attorney, sino-sino ho ba ang mga mambabatas na kontra sa divorce bill, Kongreso at Senado? Okay. Thank you, Jenny. Sa Senado, nakakatuwa dahil yung ating Senate President, si Senator Tito Soto, ay isa sa mga senador na nagsabi na siya ay hindi pabor sa divorce. Kasama niya, sa aking palagay, ay yung mga kaalyado ni Presidente Duterte na sila Bongo, na sila Bato de la Rosa. Sila yung mga sa aking sa pagkakaalam ay yung mga against sa divorce bill. Sa mababang kapulungan naman sa ating Kongreso, nariyan yung sila Congressman Lito Atienza ng Buhay Party List. Nandyan si Deputy Speaker Brother Eddie Villanueva. Yan po, sila yung mga congressman. Nakakatuwa dahil yung mga kasama ni Brother Eddie Villanueva sa kanyang simbahan na nasa Kongreso din, mga pastor at kanilang mga obispo, ay against divorce din at lagi silang uma-attend sa mga hearing. At nakakatuwa dahil active sila sa pagpigil at sa pakikipagdebate sa mga nagsusulong ng panukalang batas na ito. Okay, Attorney. Sa mag-asawa, Attorney, in case na itong divorce bill, sino ba ang mas dehado? Kung pagdating dito sa divorce bill, sa mag-asawa, sino po ang dehado? Lalaki or babae? Kuya Mike, sa akin pong palagay, yung mga kababaihan ang karaniwan na nagiging dehado sa isang divorce dahil ito ay nababatay sa karanasan ng ibang bansa. Ang nangyari dito dahil sa divorce, tumataas yung cases ng infidelity o yung pangangaliwa ng mga kalalakihan. At dahil madali na ang pagpapawalang bisa sa kasal, marami sa kanila ang nagdi-divorce ng 2, 3, 4 na beses. At ang nangyayari dito, yung mga kababaihan, karaniwan ang nabibigyan ng kustodiya ng kanilang mga anak. At karaniwan din sa karanasan ng ibang mga bansa, yung mga tatay ay hindi na nila nakakausap o hindi na nagpapakita at talagang nawawala na lamang. So yung burden ng pagpapalaki at burden ng pagsuporta, pagbibigay ng
yung sa pinansyal na pangangailangan ng mga anak, lahat na pupunta doon sa kababaihan. So talagang kaawa-awa yung mga na pupunta sa ganitong sitwasyon. Attorney, dito po sa sinasabing absolute divorce bill, kasama na rin po ba dito yung tinatawag na declaration of nullity sa parte yung mga kasal sa simbahan? Kuya Mike, yung declaration of nullity ay iba po yan sa divorce. Kagaya ng nabanggit ko kanina, sa divorce, pinuputol nito ang ugnayan ng kasal. Yung tinatawag nating marital ties sa pagitan ng husband and wife. Ngayon naman po, itong declaration of nullity, ang pagkakaiba nito ay sa declaration of nullity, ang covered nito ay yung mga kasal o mga sitwasyon kung saan walang kasal na naganap dahil may kulang doon sa mga requisites of marriage. So for example, nagpakasal ang isang lalaki at ang isang babae kung saan parehas silang 16 years old. Sa ganyang sitwasyon, dahil walang legal capacity, ang legal capacity ay isa sa mga requisite ng marriage, sa ganyang sitwasyon, walang kasal na naganap. At ang ginagawa lamang sa mga ganyang sitwasyon ay idinideklara ng ating husgado, ng ating korte, na walang kasal na naganap. So sa makatuwid, walang pinuputol na ugnayan ng kasal o marital ties dahil to begin with, walang kasal na naganap. So yun po yung kaibahan ng declaration of nullity at divorce. Dahil sa divorce, mayroong kasal na pinuputol o sinisira o winawakasan. Ngunit sa declaration of nullity, dahil sa pagkukulang ng isa o dalawa sa mga requisites, ay wala talagang kasal na naganap at ito lamang ay dinedeclare o nire-recognize ng husgado. Okay. Kung meron po attorney mga gagawin, paano po namin malalaman halimbawa yung ALFI, yung nyo po, paano po ba kami makaka-join o makakapagsuporta para magkaroon naman tayo ng boses? Kasi base dun sa mga binanggit mo mga pangalan ay kulang pa nga sa 10. Di po ba? So sana po baka maka-join naman kami kung meron kayong mga gagawin na mga pamamaraan para at least makakontra man lang tayo dito sa divorce bill. Maraming salamat, Kuya Mike. Alam nyo, yan yung isa sa mga nakakalungkot na pangyayari sa tuwing tayo ay dumadalo sa mga hearing sa Kongreso at Senado. Talagang lagi tayong kulang sa tao. Lagi tayong outnumbered. At maraming salamat sa pagkakataon nito dahil nais kong ipakilala sa lahat yung aming organisasyon. Kami po ay ang Alliance for the Family Foundation at isa po sa aming mga advokasya ay ang pagprotekta sa kasal at sa pamilya. Kung nais niyo po kaming tulungan, nais niyo po kaming samahan, maaari niyo po kaming hanapin sa Facebook. I-type niyo lamang po ang ALFI, ALFI. At maaari rin po kayong magpunta sa aming website, alfi.org.ph. Sa katunayan, Kuya Mike, Kuya A, and Ate Jenny, sa darating na August, sa katapusan ng itong buwan ay mayroong Live Life Conference na kung saan ang aming Pangulo, si Attorney Maria Concepcion Esnoche, ay naimbitahan upang magbigay ng isang talk tungkol sa epekto ng divorce. So itong pinag-usapan natin dito ay kanyang pag-uusapan din sa kanyang talk. So sana ho makadalo kayo dyan sa talk na yan dahil mas maganda yung at mas malalim yung pag-explain ni Attorney Noche sa mga harmful effects of divorce. So yan po, sana po hanapin nyo kami sa Facebook, ALFI, at yung aming website, alfi.org.ph. Okay. Bago tayo magpaalam, Attorney,
Ano po yung masasabi ninyo sa lahat ng pamilyang Pilipino na nakikinig at nanonood ngayon? Maraming salamat Kuya E. Sa lahat po ng pamilya na nakikinig at nanonood, alalahanin po natin yung kahalagahan ng pagiging buo ng pamilya at yung pagiging permanente ng kasal. May maganda hong sinabi yung ating dating Santo Papa at ngayong Santo si Juan Pablo II, John Paul II, sabi niya, as the family goes, so goes the nation and so goes the world in which we live in. So kung ating papahalagahan, ating mamahalin, yung pagiging isa ng ating pamilya ay atin ding pinapahalagahan at inaalagaan yung ating bansa at yung ating buong daigdig. Alam nyo, maraming malungkot na nangyayari sa ating bansa at pati na rin sa ibang bansa sa mga panahon na ito. So sana yung ating maging source of joy, kaligayahan, ay yung ating pamilya na buo, isa at nagmamahalan. Okay. Thank you so much, Attorney. Opo, attorney, kami po ay nagagalak at binigyan po kami ng oras dito sa aming programa. Of course, malaki po ang bagay para sa amin na mabigyan ng paliwanag ang mga miyembro ng pamilya may kinalaman dito sa divorce bill. Okay? Thank you so much, Attorney Joel. Maraming salamat din po, Kuya E, Kuya Mike at Jenny. Okay. At sa ulitin Yes. po, anytime po, tawagan niyo lang po kami. Okay. Thank you so much. Maraming salamat, Attorney. Okay. Mga tugang, si Attorney Joel Arzaga, the Vice President for Legislative Affairs of the Alliance for the Family Foundation.